Saya nga dali-dali po ng luto ng itan. Nani inunon ng isda. Isa gabi nagkuaning. Sugbang bangus. Isa kami kay paborito man yung Cristel. Isa guys, kanang gikan na sila nanimba. Nakakuha ko ni uban kay araghan na kaso kong panglabhan mga bidsit o kuan. Mga habol. Mga trabaho guys mga Domingo, maglaba. Ganun ka? Malabhan hindi ko naman guys mga sinina, araghan mga bidsit, habol. Ha? Ganun ka? Gamay, utang rin kanon. Ulitin nyo. Pan? Mga anong nabong natangtang ko kong pipila. Akong gitangtang kay rumahanginan siya. Si palit mo sudan? Ano sa second floor naman at siya nagigda? Ganahan na siya sa second floor. Ay! Wala ba guys, dali ko na ito sa merkado. Kaya napalit ko kaya disniyagi guys, wako nakapalit og shampoo o kaning ako ni palit di ko ani kay para sa buko pandan kaya nahutan di ko buko pandan gatas na naman o kaning buko pandan na maghimo ko as hindi kasi Lagi kay gatos na juice eh. dyan ni palit ko doktor may siya nga basig isabon ni kuan ba papa duha naman tayong kuha nga bayad tulo lagi ni ano palit kukutan guys kay kukutan ni para mahalan mga durugutan wala yung mga bagyo beans wala yung mga sitaw grabe wala na yung palit ko limon kay limon ni uguan lami man po ni siya alkani ba milon Kasi pang parisana. lang di kundis diya tamis naman kain sanak di pa wala vitamis Ay, kay sakto din na lagi. dali ko guys kay mag-utan pa kuan ni kuan kasi papaidi bawo na sa mga isda nga kanang buguon grabe gang isda ron na kuan na ron na igan na gahang kuan ba Bulag. bulag Ito niya. saya nga dali-dali pa ng luto ng itan. Tapos ang Nani inunon ng isda. Isa gabi nagkuaning. Sugbang bangus. Isa kami kay paborito man yung Cristel. Isa guys, kanang gikan na sila nanimba. Nakakuha ko ni uban kay araghan na kaso kong panglabhan mga bidsit o kuan. Mga habol. Mga trabaho guys mga Domingo, maglaba. ganun ka? Malabhan hindi ko naman guys mga sinina, araghan mga bidsit, habol. Ha? Ganun ka? Gamay, utang rin kanon. Sa bilang sudan ganyan buntag mga guys kay kuan. Parang sarong sila magluto niya ni. Karon ba karon gadto sila nakahuna ba? Suriso o kaning Longganisa na nga. longganisa di ay Smoke longganisa. kuan kanang chicken nuggets. Day bata man ni abot di ah. Oh. Bata na siya guys. Sige na, magkano na to. Sige. Chara Mars. Ay, Lita, uy, mura magwala kay karapatan malipay. Pero mo tayo dauban. kay gikan na sila nagsimba guys. Ay! Ay, hi guys. Mura ka batulog, hindi ba tanim masugba na ka. Grabe din kainit na rin Kasi sa dinatulog ko na yung kasama, basta kaya anong ganda. Oh, this boarding house. kanana ko gini pa prisa na. Mura ko gistim. Prisa di sa basa ko prisa. Pride. So, Lord, and it's made to return. Mura ka gistim ba?
Hindi kayo mangutangan ako ninyo kung sa inyong kuan Ang ito ng ganis boarding house, murag na. kung sa may inyong simbahan gani ha. Kulang na lang. Ay, pili, bungkaw sa next likod. Ha? Ang nirlaps na ng hangin. Kung sa inyong kuan ganang pumili gani ha. Hindi pa explain na. Explain ko na. Yabot ko yung tulo ka. Upat na hoy. Tulo ka. O si, bangili yun? Awa, ko. Characteristic sa Good Shepherd. Mausa pa ka tinitur babi. Nya, explain kay si ate mo din explain. Para naman as mga De, una sa unang gisulti sa pare. ingon sa pare, karon ko ng generation karon, Una kay buntis. Nya gubot na kaayo, wala na kalinawan. May mga kabataan una nga. Buhay nakatulong ng trabaho sa balay. Eskwela, imbis na magstoong, Nalula magtawanong ko ng sarang mula ma. Nya kulo ka na kano kay mga bad. Karakteristik ko na sa mga bad shepherd. Nya para mahimong good shepherd kay pareha ko ni Jesus, good shepherd na si Jesus. Na ako may tulo ka karakteristik. Hindi, ako na nga. Ngayon yung mga ang topic. Si Christine magkami. Hindi! Kung sa gani, ang good shepherd, nga no kung more ang topic, ang dawa ba? Kaya ikaupat man sa pagkisapot ka ba naman, araw-araw sa maayong sada? Yung balantay sa? Ito nga, nabot ako. Adraw sa Kung bas na ko, ay kato kong kasa nga. good shepherd gani. Okay, itagano ganyan yan. Ikaupat nga ano. Hindi na papagayos ka na. Mga sa kanyang tuya sa tankuan. Hindi ang kakadam. Kami na sa dali kayo nag-kuhan sila. Pagkukuran ng dato. Ano kayo pagkakauno ka? Hindi, nagkaon naman na siya. Naghira ba na? Ang gana yun. Nagkaon naman siya una kay Ginong sa tambal. Kaon sa kuna ba kayo ng tambal. So, ipadayon to yung humili. Sintay na. Sumpay na po. Kaya bawal na Taro nugod nga dumiguha kay ikaw upat gikan sa Pasok na ba? Nakaroon ko no, ang adlawa, napahinumdum ko sa mga tao kung saan good shepherd or maayong tigbalantay. Ano ko lang ang tigbalantay ko. Nakaroon ko nung mga henerasyon na karoon, dagan buhot na kuno kayo. Sila yung tingog mo dahil. Ha? Sila yung tingog mo kagawa. Dagan ang mga nangabuntis, o nya, kanang mga grupo nga wala na kalinawan, kay kada ko nung sa karason kay kanang mga leader nga walay ayo ba kanang mga presidente kay irahara ko nung giabo sa ilahang power o ilahang authority lamang ilang kanang mga politiko karon no ilahang sila ray mga naka-benepisyo sa mga ko sa mga mo ng mga tao karon wala na kalinaw. For example, may extra ko no. Sige na ko nung ingon nga kakapoy ba sa ano, sige module, sige lag-print na. May pa ko nung ano, pisikan na lang. Sige yaw-yaw ba? Unya, dapat ko no, para na yung mga kalinaw, parehang doon na to ato ang galingon sa gidawang tigbalantay. Muna yung good shepherd. Para ko no mahimo, good shepherd, na itulong ang karakteristik, caring, courage, ug love. At saka, Politis. guidance, Di ba? love, courage and guidance. Politis yung karakteristik. Palitis gani. Ano yung karakteristik? Ano yung Japan? Wala ay explain na sa guys. Ito, i-explain lang. Nagtatagsa Kevin, una-una ko nga, imong mga gibuhat, parehas ginoo ba nga natin siya pag-share? Hindi, di mo na natin pakutara sa father nga. Kamu, mga ginikanan. Ano ba mo maayo? Huwag mong tigbalantay sa inyong mga sakop. Mga anak. Kaya uso ko naman ng mga suicide tungkol sa din, maayo nga Tagad sa dinihan. pagtagad sa ginikanan sa mga anak. Hindi na nila mag-guide. Nato'y bangunga na dito. Tagaduman mo. Ang sa tatay ko ni
Ma'am Ivy Verano. Sa iyang i-share nga. Lahat yung gibasa ba? Mga comment ang gibasa. Wa siya nag-ano. Wa siya gi-istoryahan sa iyang problema. Mao lagi na ang ebanghelyo karon dapat mo care sa gusto sa tao. Kumain ng langit. Kung si masaday Wala na ko. Tingnan na po. Sura. Hindi kay kuan man to. Hindi mo gistorya kay tungod ba to sa pag-care sa ginikanan. Magani, di ba din, dapat ko i-imitate na to ang quality sa Ginoo. Meron ba? Kasi imitate ng quality sa good shepherd ko, no? Kay bro pa sin giyon ang Ginoo man ang good shepherd, kita ang mga karnero. Siyempre kung good shepherd ka, musunod ba mo, basta imo sila ka na kay pag imo tinutulong nga quality care, courage o guidance, imo sila nga timanon kung sakit kuno ay. Good shepherd ng Ginoo, siyempre ang mga karnero niya ay nagkasakit, iyang atimanon, iyang pagkanon ig magutom, iyang tambalan ig nagkasakit. Kailangan mo good leader po ba? Good leader mo ng ano niya, connect na kay card, kaya imo silang kaya willing sila mo, ito na, magpakamatay no, para sa labanan ninyo ang usap-usa. Si Padre Gilip yan mo na. Guide na, imo silang i-guide. Muto nga, yun siya nga, ang example. Kung sa nasod pa na to, ang Pilipinas, ang Good Shepherd, ang presidente. Niya kaya ang hindi kay wala na Nga, wala may adili man ayo iyang karakteristik ni gihatag. Sila may nakabenepisyo di sa good shepherd. Tungod magod na sa kurat. Mugane, ilang Mugane. Ilang kagalingon na mo ikuan. Example ni Father. Ikaw, manager ka. Yung mga empleyado, igiayo ba mo nagkatiman? kaya yung tiyat ikaw salbahe ka, salbahe pa rin mga empleyado. Ito na lang good basihan ni mo na. Wala gi kuno na yung mga kuan karon, pangita Dili, mo karon. masuhid nila ang imong gibuhat. Siyempre, ito manager. Sa mamagin ni mo, sa pamalakad mo sa kumpiyan yung empleyado ni mo, hindi tarong, hindi pa tarong. Gagawang ulo ba? Hindi tarong. Yung pinaka-importante yun na kay ang pamilya, example, pamilya din. Kay karong kadalasan ng pamilya gubo. Mo lagi imo yung relasyon ko no. Daghan ko ng mga nangabulag nga pamilya. Bulag-bulag ba? Mga kabatuan-unan nga walay nakatunan nga pagtrabaho sa balay. Mga estudyante nga wala magtuon, wala untay klase pero mga dulak mo sa gawas. Oh, cellphone. Tungod lagi sa immigration karon. Tungod lagi sa mga kasaypan sa mga ginikanan, sa mga leader. May pangatay pagbigay ha. Kamu mga ginikanan. Hindi mo kami maaling tibalang tayo. Sa inyong anak. Yung mga sakop. Kami kay Dapat ko naman gahinan yung oras. I-guide ang mga anak. Kaya mo na care, courage o guidance. Nga. Ang iyang example dyan kay ang Ginoo. Kung yun sa kas Ginoo. Yan, kita ko na yung karnero sa Ginoo. Kaya good shepherd, ang Ginoo man ang good shepherd. Mo to nangayo pasayo si Padre kung usahay mga padre, ang mga pare kung puno. May mga kasaypan. Na po yung mga kasaypan ba. Siyempre, sila po, good shepherd, ba sila yung simbahan. Kita ba yung mga mo, ano Tayo nila? ana, magsimba tibok pamilya. Aron ang anak ko nakalumugod sa mensahe sa Padre di kaya ang ginikanan lang mo tuan di mo makasabot. ha, hindi mo kasabot. Nanghili na. Diba ang pare ba? Good shepherd bang ko lang ang pagdala Dili. kaya nato sa pare kay mga buutan kaayo ina. Siyempre, ikaw makadawat ka sa mensahe sa Ginoo, imo mo i-share sa iyong anak. Kaya kay mali man ro kay ang anak naman mo share sa ginikanan kay wag mo simba. Bali. na. Nabalik ato ang sitwasyon pero mas okay na kay at least na ang imong ginikanan niya ka mo ipatako ko mo. Kami naman po na. Minaw may bisag ang hangin kay kay naranak ko. Hangin mo kaayo tugnaw ka. Ay, sinta nga. Duka mo titi ay. Kapag yung nasugod, gusto mo yung hangin god. Ang tabusangin dapat. Mamigpit na mas kilid. Kay kung di mo ka mabahangin, malayo pag ang silingot lagi. Kuno di ay simbahan.
Ayun, nindot ang nangarura sa kay, dili kay Paul. So, mo na yung family banding guys ug Dili dili ka ka ulit ang Domingo. simbahan. Kay, inugdagan mong tao kay murag nagdali ni Oba. Nalang yun na ba? Bukot, di ka ka-concentrate. Igang. Sa una. Si Ay, Vito ito, ito. kuan ko katunay si Padre ko tigwang na banga. Hindi sa tigulang. Katong, ang kuha niya kay katuban nila sa Cebu City dahil kung sinagay ka sa una nga. Kani, tawan ko ko niya. Kinatawag doon dyan? Dili pa doon dyan. Wala na to. Katundali na to siya. Katunay masukog magdag bata nga magsigilak-kilak. Dito dugay naman to diyan na sila doon to. Nato usa nga kadali na siya. Wa sila doon. Ano po siya? Kaya Katong sa harap. nag-choir pa ka. Ikaw, December ba? Dili, December. Last pa Katong dyan. nag-choir ka titigwang man to si Kuan. Sara mo ko'y pinakaayog. Tingog ko nung klaro ang tingog ba? Ikot mo sa una. Ano? Basta mga tingog sa pali. Ginawa lang tuloy yung dugay sa bilang mga natapunan ko nila. Basta ang iyong sa pali. Ano? Mo na imong pangutana sa imong kagalingon. Hindi maayong tigbalantay ba kasi imong mga sakot. Kung sana pa pa. Nag-care ba ka? Nagay ba ka? Nagay ba ka nila? Okay. Yun. Kung sana ko yung mama na sobra pa scare. Sobra pa. Ang mga tao mong guludo, may dahil mo kang leader. Ay, kani, may sundo na. Pasat na ng mga sakop na yan. Nabusara na lang Ilang ang galing mo kaya mo nahuli. ilang authority ba? Mahida yung mga guys, limo na kurot. Milon! Milon. Limon niya ngayong ganiya! Milon. Lilo niya, limon. Limon! Lami sa kay, Anggod, tumoy. parang di ka Dili, dyan. nagkuhan mo gug ko kay nana ko. Trip ko pa ako ilang pinship na kami na sila. Ano ko nga, lamig lagi nito G. Ako yung kung lamig lagi itong gigama sa iyang kung ano sa iyang ba, ngilon ba. Oh, mga sa tabday ni Geraldine diha sa Costa sa Dumaguete. Kanang ang palitan Diyos Kristil. Lamig ka ayo. Kanang Milon. Diya sa kaupod ni Ma'am Bitani diya sa Germany. Salamat ni mo Ma'am Bitani. Og si Ma'am Bisminda sa kaupod diya sa Michigan. Og si Sis Jackie. Sis Jackie na shout out ka. Salamat kayo kanang ha? Og si Ma'am Ging adlawon diya sa Cebu City. Salamat sa Ging na. Salamat ma'am. Salamat niyo tanan guys. Salamat inyong tanan guys. Ma'am Ging sa Ma'am Bilinda ka. Yung brigado ko po. Puro tulayo lang yun. Hindi kayo sa tamis. Sinitagit sa. Tamis man ang unod! Hindi ko ganahan tamis ba? Kaya bawal ko tamis. Mau gani kayo, tamis kayo, pero tamis na. Pero bugnaw ba yung hindi kayo init. Ang ubang dali, nag-food dito sa tab. Niya, buta ang tab, buta nag-ice. Pumatay tabo. Niya sa tab, sa hang, Tanggana lang. Paldi. ang tab dito ba sa Mersan family na anak ko yung tab. Ay, katungkuan. Swimming pool ni mo. Talagang tangan mo guys. Oo, mag-iap sa vlog niya. Hindi mo sila nga nais kuno. Padakaan kuno para tutong ka. Ano? Dito mga, Bitaw guys, kuan to, kanang pispan to. Niya, di pa ko pwedeng magbuhi o pispan ron. Tilapia kay init pa kayo sa nga tanan. sinabawang tilapia dito. Pero sa una guys, nagabuhi kong tilapia, nakasugba ko ni. So guys, thank you for watching. Happy Sunday. Bye-bye.